Hi everyone! Welcome to Bro TV Bicol. Patuloy ang paghahanap natin ng mga pilihan ng mga indoor at outdoor plants. Sa Daet, Camarines Norte, isa sa mga sikat at puntahan ng mga plantito at plantita ang Ocean Grown Farm. Tara, silipin natin ang mga rare at imported houseplants nila. Ang Ocean Grown Farm ay matatagpuan sa Luisito Street, Barangay 2, Daet, Camarines Norte, malapit sa Abanyo Campus. Kaya kung hanap nyo ay mga indoor at outdoor plants, dito kayo tumungo. Hindi lang kasi houseplants ang meron dito, maging ang iba't ibang uri ng herbs and fruit-bearing trees. Pagpasok mo pa lang sa kanilang pwesto, syempre, kailangan mo munang maglagay ng alcohol o mag-sanitize ng inyong mga kamay. At magsimula ka ng mag-plant tour sa kanila. Sina Ana at Marlon Malaluan ang nagpapaunlad ng kanilang negosyo. Kasama rin si Marvin Vega kung saan pwede ka nilang samahan sa paglilibot-libot upang mas makilala pa ang ID ng mga halaman. Hello po sa mga taga-subaybay ng Bro TV Bicol. Magandang araw. Hilig ko po talaga yung pumunta sa mga beaches. Naisipan kong umpisan dito pero pagdating ng panahon maggagawa ako ng farm na tabing dagat. Kaya Ocean yung naisip kong pangalan ng plant nursery. 4 months pa lang kami nag-start pero matagal na ako nagtatanim, mga 1 year na dito sa lugar namin. Mga una kong tinanim, mga herbs, yun ang una kong nahiligan, no? Mga herbs. Mga mint, mga culinary herbs, mga panluto, mga medicinal herbs. Sa mga restaurant nagsusupply kami. Yung mga exotic fruits, mga grapes, mga figs, mga apple seedlings, ganyan po. Saka itong mga ornamentals, mga foliage na itong mga philodendron, monstera, yan po madami dito sa amin. Unang-una dapat yung passion, nandun yung passion. Saka yung tiyaga. Invite ko po kayo dito sa aming farm, plant nursery. Dito po sa Luisito, Barangay 2, Daet. Open po kami from Monday to Saturday. Halo-halo na siya. And then, merong Caladium. Strawberry Caladium. Ito pala yung Strawberry Caladium. Sa gitna lang po yung, yung variegation. Sorry guys, ngayon kala ko ay Red Caladium. Ito po yung Red Flash. Ito yung pulang-pula. Kasi lagi kong sinasabi, akala ko ito yung Red Strawberry. Mickey Mouse. And ayan guys, isa sa mga, indoor plant natin, yung tinatawag nilang Mickey Mouse. Bakit Mickey Mouse, Marbs? Yung pakita niyo po sa sa leaves niya, parang yung dulo niya po, yung tip niya is parang tainga ng mouse. Parang siya. And guys, ito naman, Mr. and Mrs. Caladium. Sobrang ganda. Yan, sobrang ganda. Bakit Marbs, Mr. and Mrs.? Makita niyo po sa variegation niya po, may pink, white, and green. Sabi po nila, kaya po naging Mr. and Mrs. kasi Mrs. karamihan po as babae, mahilig po sa pink. And pag Mr. po is mga dark colors po ang And then bro, ano naman to? yan po ang pink dot pepperonia. Ano to, pero hindi pala. Opo. Pero ibang version siya. Ibang version po. Na, Opo, pag po siya, pag di po siya naarawan, green lang po, parang natural lang, parang damo lang. Pero pag naarawan po siya, nagkakaroon po siya ng mga pink dots. Malabas yung mga dots. Oh, may baby Sagarina, tama? Okay, ayan, ganda. Ganda nito, oh.
Ganda guys, makikita nyo talaga siya. Pag baby pa, sobrang cute to, di ba? Pag malaki, cute pa rin kasi ganun talaga siya. So yan, ito. Spider Canadian. Meron palang ganito. Canadian din po siya. Ano yun? Spider Caladium po ang tawag dyan. Bakit naging spider Caladium? Parang nakita niyo po sa mga ano niya, sa mga variegation niya, parang may mga itim. Parang tarantula sila ang spec. yung likod na. Tarantula. Para itong tipong isilbi po mga tentacle. Tsaka ito guys, ito yung mga nakikita natin. Para siyang ano no, naging maliit siya. Dwarf. May dwarf din pala siya, tapos merong malaki. And then ito. Bromeliad cryptanthus. Ayan. So yan, napakaganda talaga yun. Anong pangalan ito, Mags? Bromeliad cryptanthus po. Bromeliad sa family. Mga bromeliads. Ito naman yung meron ako sa bahay eh. Ano bang tawag dito? Mga picos. Mga picos po yan. Ang dami guys. Ito halo-halo din. Halo-halong Sansevieria andito. Yan. So, ito naman tayo, Marbs. Sa area naman natin, nakikita natin yung mga roses, saka yung Sansevieria. Sansevieria. Yan. Mga snake plants, so tinatawag nating mother-in-law stang. Ang dami. Dito may mga whale fin. Metallica. Sansevieria metallica ang tawag dito. Hindi pa established. Oo. Medyo kailangan pa niya ma-establish sa kanyang lupa. Pero ito naman kasi hindi siya masyadong kailangan ng tubig tsaka ano eh. maintenance. So, ito naman yung lagi nating nakikita, very common yung Sansevieria na mother-in-law stang siguro siya. Yan may tawag siyang iba dyan eh. So, yan, mga roses dito and then meron din pala kayo nito. Dwarf coconut. Oo. Ito ba yung Hybrid. hybrid? Okay, ito yung hybrid na coconut guys. Mga tinatawag nilang dark coconut. Yan. And this time, ito na tayo sa area na ito. Ang dami sila dito. Philodendron. Naku na, ito na. Sa mga mahihilig po sa philodendron, kompleto dito. So yan, nakikita po ninyo. Ito, philodendron, Brazil. Okay. And then, meron pa siya palang Sansevieria. Ano ang tawag ito? Corealis. Medyo na. And meron din palang variegated na ano, Syngodium. Syngodium. Diba? Variegated siya oh. Actually, ngayon ko lang ito nakita, may variegated pala siyang ganda. Akala ko natural lang. Ganda. Ganda oh. Medyo nagla-light pink and yellow. So yan, mga maliliit parang astorium. Parang ano siya, hindi siya ganun kalalaki. And then guys, ito naman yung family ng aglo. Tama? So, anong tawag ito, Mark? Ito yung tricolor. And then, ito yung nakita ko sa vlog ni Marvin. Ang ganda nito, guys. So, ako medyo may pressure. Medyo may pressure ito, pero sobrang ganda. Pag nakolect mo na to, feeling ko, mas into during holiday season kasi parang poinsettia ang dating. Kulay red. And then, ay ito, guys. Kalateya to? Hindi ako masyadong ano. Ito guys, so kalateya. Napakaganda. So, yan. Akala ko 32 lang. Kaso lang pala. So, Marbs, ano to? Hindi ako masyadong... Ito, ornata. Yan. Pero, family din siya ng kalateya. And guys, ito yung sabi ko sa inyo, nung una tayo mag-vlog dun sa labo, may nakita tayong rubber tree na parang sa Pilipinas lang. Pero dito talagang ito yung medyo hinahanap natin. Yan. Yung rubber tree na galing siya sa Thailand. Anong tawag dito? Teniki. Yan. Teniki rubber tree. Maliit lang siya. Ano na siya? Established na po yung ugat niya. So, kumbaga bibili nyo na lang, dadalhin nyo na lang sa bahay ninyo. So, available po yan dito sa Ocean Grown nursery, plant nursery. Ang dami. Ayan, ito. Pakita natin din. Ito na po yung black trees. Black trees. Ayan, hindi ko nalaman ang pangalan. Ito naman yung Black Prince na rubber tree. Thailand din po sa ako, ito yung mga hinahanap ng ating mga plantitos and plantitas, yung mga rubber trees. Kasi iyan yung in demand ngayon. Maganda talaga. Indoor, kahit sa kwarto nyo, yan. Maganda. Pag photoshoot, yan. So, ang dami dito. Kita natin. Guys, kung pupunta kayo ng Daet,
andito sila sa may part ng Luisito Street. Pag nakita niyo po yung Abanyo Campus natin, CNSC Abanyo Campus, andito lang po sila, kantong-kanto lang siya. Ang daming mga gandang halaman. Tingnan niyo to, mga cactus. Yan. Favorite ni Ma'am Tita. Habang tumatagal ang pandemya, patuloy tayong napapamahal sa mga halaman. Hindi lang kasi nakakatuwang pagmasdan ng mga ito, bagkus maraming benepisyo ang nakukuha natin sa paghahalaman. Kabilang na rito ang pagpapababa ng level ng stress, anxiety, pagpapalakas ng memorya, pagpapababa ng sintomas ng depresyon, nagiging creative tayo at nagpapaganda ng ating mood. Kaya sa mga naghahanap ng rare at imported plants na kayang-kaya ng inyong bulsa, aba, bisitahin na natin ang Ocean Grown Farm sa Daet, Camarines Norte. Action. Kumusta mga plantito? Kumusta mga ulit. Okay, ready? 1, 2, 3. Kumusta mga plantito and plantita? Narito tayo ngayon sa Ocean Grown Farm dito sa bayan ng Daet, Camarines Norte upang alamin natin yung iba pang mga rare and outdoor and indoor plants. Sabi kasi nila, ulit.